May ba naman tayo? Ito ang tatawagin natin na Battle of the Budget Phones. Tara, pag-usapan natin to. So, para doon sa mga hindi pa nakakapag-decide kung ano bang phone ang kukunin nila, syempre, dahil mahal na mahal ko kayong lahat, ang ginawa natin, na lahat ng phones na available sa akin ngayon or naging available sa atin at one point, ginather natin ang data sa ating mga test at gumawa pa tayo ng mga additional test para paglaban-labanin ang mga phone na to. Kung saan magbabardagulan sila mula doon sa kanilang mga test results and of course, para makita nyo din for yourself kung kamusta nga ba ang isang model compared doon sa iba mula sa kanilang price range. So dito sa ating Battle of the Budget Phones, ang ating mga sinamang phone yung nagre-range mula sa 7,500 pesos to 10,500 pesos na mga phone. Syempre doon tayo sa mga pinakamababa na memory capacity nila at i-compare din natin yung mga prices nila pagdating sa dulo ng ating video. So ngayon, di ko na papatagalin, simulan na natin ang Battle of the Budget Phones. So, mga phones included dito sa ating video ay ang Honor X7A, Xiaomi Redmi Note 12, Realme C55, Samsung Galaxy A14, Infinix Note 30 5G at ang pinakabago na Tecno Pova 5. Syempre, lahat yan itinest natin at ang mga specs ililist down natin isa-isa dito sa ating video. Sisimulan muna natin sa design ng mga phones na to. And yes, subjective ang design pagdating sa mga phones, guys. So, hindi ko naman objectively masasabi kung ano yung mas magandang phone kasi beauty is in the eye of the beholder nga naman. So, ipapakita natin dito sa video yung mga design ng mga phone na to. And personally, para saan nagustuhan ko yung sa Honor X7A kung saan matte yung kanyang display na may gradient finish. However, hindi ganon kabago talaga ang design na to. Yung Infinix Note 30, Xiaomi at saka Realme C55 para sa akin naman, medyo magkakahawig ang phone na to. So kung sakaling gusto nyo ang mga design nila, probably either of the three magugustuhan nyo ang mga design nila. Ngayon for the Samsung Galaxy A13, again nga, sasabihin ko para sa A-series nga ng Samsung, medyo may pagka-minimalist yung kanyang design at kung ang habol nyo talaga yung simple lang na phone design, ito most likely ang design na magugustuhan nyo. Finally, para sa akin, yung pinaka-nagustuhan ko yung Tecno Pova 5 kasi talaga nag-introduce siya ng kakaibang design out of all the budget phones ngayong taon. Also, may Great Gatsby na Art Deco design lang talaga yung itsura niya na para sa akin very classy lang talaga for a phone at this price range. Kayo, ano ba yung pipili nyo sa design ng mga phone na to? I-comment nyo below. Ako curious talaga ako kung pareho ba tayo ng trip sa design ng mga phone or iba din ang gusto nyo pagdating sa mga design. Moving on dun tayo sa screens ng ating mga phone and definitely magkakaiba ang mga screen nila. Ang gumagamit lang ng AMOLED display ang Xiaomi Redmi Note 12. So kung habol nyo yun, of course, ito ang magiging pick nyo. However, kung ang priority nyo naman is screen size, ang may pinakamalaking screen sa atin ang Infinix Note 30 5G at saka ang Tecno Pova 5. Ang may brightest screen among all these phones ang ating Xiaomi Redmi Note 12 and then ang may fastest or ang pinakamabibilis na refresh rate makukuha nyo mula sa Xiaomi Redmi Note 12, Infinix Note 30 5G at saka Tecno Pova 5. Moving on doon tayo sa speakers ng mga phone na to. If habol nyo yung mas immersive na speakers lang, makukuha nyo yan out of the Infinix Note 30 5G at saka Tecno Pova 5 dahil sila ang may dual or stereo speakers na ino-offer as compared doon sa iba na mono speakers lang ang meron. Syempre, nung tinest out din natin yan pagdating sa kanilang volume, para sa akin, ang pinaka-nalakasan talaga ako yung sa Honor X7A at ang pinaka-nagustuhan kong quality ng speakers yung sa Infinix Note 30 5G, Tecno Pova 5 at saka Samsung Galaxy A14. Medyo para sa akin, mas maiging i-test out nyo for yourself sa mga physical stores nila para talaga malaman nyo kung okay ba ang speakers ng mga phone na to. Moving on dun tayo sa kanilang battery capacity at kung pataasan lang, may pinakamataas ang Honor X7A at saka Tecno Pova 5 na parehong may 6,000 mAh battery capacity. Upon testing, ang nakapagbigay sa atin ng pinakamatataas na battery life ang Xiaomi Redmi Note 12, ang Samsung Galaxy A14 at saka ang Honor X7A. So kung battery life ang pinaka-priority nyo, I suggest ito ang mga phones na kunin ninyo. If in case naman habol nyo yung fast charging phones at on the go kayo lagi, may pinakamabilis na charging speed mula sa mga phones na to ang ating Infinix Note 30 5G at saka ang Realme C55. Pero medyo malapit lang din actually yung Xiaomi Redmi Note 12 at saka Tecno Pova 5 dito. So para sa akin, medyo negligible yung gap nila at pipiliin ko tong apat na phones na to if ever habol ko talaga yung charging speed. Moving on doon tayo sa kanilang camera performance. At ito, medyo subjective to dahil, again, sabi nga nila,
beauty is in the eye of the beholder. So gagawin natin, papakita tayo ng iba't ibang mga photos trying to test out these phones para makumpara kung kamusta nga ba ang kanilang camera performance. So unahin natin mula sa kanilang main camera. Ito yung mga results na nakuha natin. And then for the zoom photos, ganito naman ang ating result. Ngayon, for the ultra-wide lens, hindi siya available for all phones. So, ipapakita ko lang kung ano yung may ultra-wide lens dito sa mga phone na to. If ever naman na mahilig kayo mag-take ng low light shots, ito yung mga result na makukuha nyo mula sa inyong phone. And then finally, kung mahilig kayo mag-selfie mula sa inyong mga cellphone, ito yung mga results na nakuha ko. Personally, para sa akin, yung pinaka-nagustuhan kong camera performance ay yung Samsung Galaxy A14, which is, again, madalas naman Samsung yung nakakapag-deliver ng magandang camera performance, pero nakapagbigay din sa atin ng magagandang camera performance yung ibang mga phones. To be honest with you guys, para sa akin, malaking bagay or malaking improvement na yung nakukuha natin na camera performance mula sa mga budget phones compared to phones mga 3 years ago or 2 years ago. Dati nagiging grainy pa sila at struggle is real talaga kapag low light, pero this time around, kita nyo naman sa mga results natin na para sa akin, nagustuhan ko yung performance talaga nilang lahat. Ngayon, kung ang habol nyo ay yung raw performance lang talaga ng chipset at saka for gaming purposes, eto naman yung result natin sa ating mga phone. Syempre, hindi lang tayo sa chipset nag-base pagdating sa kanilang mga performance at binenchmark din natin ang mga phone na to at ito yung mga results na nakuha natin. From Geekbench, 3D Mark, PC Mark at saka Antutu, talagang landslide win ang ating Infinix Note 30 5G at saka Tecno Pova 5 with the Xiaomi Redmi Note 12 placing third pagdating sa kanilang gaming performance. Tinry ko maglaro sa lahat ng phones na to and actually may mga review ako na nirelease sa aking channel. So if in case mas gusto niyo yung in-depth na description kung kamusta ba ang performance nila, I suggest panoorin nyo ang mga video na yon. At least from this video, mabibigyan kayo ng idea or mako-compare nyo kung kamusta ba yung performance nila according sa ating mga benchmark. Ngayon, moving on naman, syempre malaking bagay din para sa atin ang memory at storage ng ating mga phone. Hindi lahat sa mga phone na to ay nakakapag-offer ng matataas na RAM at storage at ang pinakamataas na offer sa atin ay ang Realme C55, ang Infinix Note 30 5G at saka Tecno Pova 5. At ayun nga, syempre sa lahat ng mga results na nakita natin or pinakita natin dito sa ating video, magkano nga ba ang mga phones na to? Syempre magko-culminate or magbo-boil down pa rin yan sa presyo ng ating mga phone. Pwedeng sobrang lakas nga ng performance nila pero malayo naman ang presyo nila. Dito sa mga phones na to, ang pinakamura natin ay ang Tecno Pova 5, ang Honor X7A at saka ang Samsung Galaxy A14. So if ever na ang pinaka-priority nyo talaga ay ang budget or ang price ng inyong mga phone, I suggest dito muna kayo magsimula. Yung mga mas mahal natin na phone, syempre mag-a-adjust tayo ng konti pero kita nyo naman mula sa ating mga results na ito din yung nakakapag-deliver ng mas maganda or mas well-balanced na performance mula sa ating mga phones na na-review. So anyway, yun na ang ating battle of the budget phones kung saan pinagtapat-tapat natin yung iba't ibang test sa mga phone na to and hopefully nakatulong itong video na to na malaman nyo kung ano nga ba ang phone na dapat nyong piliin or yung mapanatag kayo sa phone na nabili nyo na. Either way guys, upon testing all these phones, para sa akin maganda naman ang performance silang lahat. Syempre may mga iilang phone na nakakalamang on other aspects, may mga phones na nagkukulang on other aspects at depende na lang yan kung ano ba ang pinaka-priority nyo pagdating sa binibili nyo cellphone. Isa pang bagay na hindi ko na na-account dito yung UI ng ating mga cellphone kasi for some people malaking bagay yung UI nila and for some negligible din to para sa kanila. Lastly, syempre yung brand loyalty. At hindi naman natin madedenay na karamihan din sa atin syempre kung komportable ka na sa isang brand at alam mong tried and tested yun para sa'yo, mas favored talaga or mas inuuna mong i-check ang mga phones from that brand. Especially kapag ito yung matatagal ng brand na tried and tested at saka maganda yung quality at saka longevity na ma-offer
para sa atin. So anyway guys, yun na lahat na masabi ko para sa mga phones na talagang isinabak natin dito sa ating Battle of the Budget Phones. Hopefully nakatulong ang video na to para maliwanagan kayo kung ano ba yung phone na dapat na binibili nyo or yung mga compromise or something to consider bago nyo bilhin talaga ang phone na inaay ninyo. At dahil 4th year ko na sa YouTube guys, syempre, hindi natin papalagpasin ang pagkakataon na to na gumawa ng isang giveaway. Meron ulit tayong giveaway dito sa Alvin Tries Tech. At mula sa mga phones dito sa ating video, ang ipapag-giveaway natin yung pinaka-pick ko talaga. Sa lahat ng mga nandito, yung pinaka-nagustuhan ko, actually yung pinaka-bagong phone na na-release lang, ang Tecno Pova 5. So if in case na gusto nyo makakuha ng Tecno Pova 5, ang mechanics ng ating giveaway, syempre mag-subscribe kayo dito sa Alvin Tries Tech, i-like ang video, at saka i-share nyo ang video na to sa inyong Facebook, set nyo yan to public. Also, syempre, kailangan nyo akong i-follow sa iba't iba kong mga social media accounts, Facebook, Instagram, at saka TikTok. Ilalagay ko yung mga links nyan sa ating description box at saka dito sa screen para madali nyo ma-follow. Yung draw date, ilalagay ko sa ating description box. And also, yan ay i-announce ko sa aking Instagram. So, syempre, kailangan nyo akong i-follow at subaybayan. Again, yun na ating video, Battle of the Budget Phones. Yung next video naman natin, para sa mga mas mahal na phone, hopefully, mag-subscribe kayo dito sa Alvin Tries Tech para tuloy-tuloy lang ang mga video natin katulad nito, ang ating mga review ng mga phones, laptops, and of course, ang ating mga guides about tech. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.